So yun, kitang-kita naman dito, dugtong na siya dito. Dugtong na yung concrete girder niya. Nakadikit na dito sa may Skyway Stage 3. Inaayos na banda dyan kasi yan yung pababa or pakanan dito. Good day mga tao. Ngayong araw ay Tuesday, November 30. Holiday po ngayon dito sa Pilipinas dahil araw po ng ating bayaning si Andres Bonifacio. So bali ngayong araw ay mag-update tayo dito sa may Rampway, dito sa may Quirino Avenue. So tara, samahan niyo ako at puntahan natin itong Quirino Avenue Rampway dito sa may bandang Skyway Stage 3. So dito, diretso lang tayo. Daanan natin itong ginagawa nilang drainage system dito. Yan. So yun, totally sarado na lahat. Na-enclose na nila yung buong kalsada. Yung mga awang dati nung nadaanan natin ay ito ay kompleto na. Totally finished na. So dito, diretso lang tayo. Nagtahan po ito exit ramp and nandun po yung entry ramp dun sa may banda na yan. So bukas na rin. So ito po yung entry ramp ng nagtahan at bukas na siya. Alright. Nasa ilalim na tayo ng Skyway Stage 3 along Quirino Avenue. So yung bandang kanan dito ay ito yung Quirino Avenue extension. So kanan tayo. Sarado. So sarado itong Quirino Avenue extension dahil may ginagawa sila. So mamaya daanan natin yan. Magpalipad tayo ng drone doon sa unahan. So puntahan natin ito ngayon, itong Quirino Avenue Rampway dito sa may banda dito. So yun, kitang-kita naman dito, dugtong na siya dito. Dugtong na yung concrete girder niya. Nakadikit na dito sa may Skyway Stage 3. At pababa na dun sa area na yan, dun sa putol na yan. Gumagalaw na itong ginagawa nila dito. Alright.
ito yung bakod niya. So bali may mga kahoy dito nung nakaraan at nabawasan na, tinanggal na. At nagkaroon siya ng puwang dito, inopen nila to. So malamang malapit na to, maglalagay na sila ng poste dito sa area na to, papunta dun sa likod natin. Medyo puspusan na yung ginagawa nila dito para matapos na rin itong ginagawa nilang rampway dito na matagal na rin na ginagawa. So yung pier heads na yan ay papatungan na lang yan ng concrete girder, papunta dito sa ilalim ng Skyway Stage 3 yan. At yung area na yun dun sa may banda dun sa unahan ay dugtong na, nagdikit na yung Skyway Stage 3 saka yung rampway nya. Right, ayos. Yan. Yan, nagdikit na dun, no? Pero may puwang pa dito banda, sa may banda dito. Pero mabilis na lang yan, patong-patong na lang yan, papatungan na lang yan ng concrete girder. Yan, no? Dito na yung daanan yata. Dito nga yung daanan. Kasi sarado banda dun sa may bandang punta sa extension. So ito yung daanan. Sa may banda dun sarado. Yan, ito yung Quirino Ave yung extension. At yun. Yan, no, inaayos na banda dyan kasi yan yung pababa or pakanan dito. So i-align na nila yung poste or mag-align sila kung paano yung ipapatong yung concrete girder papunta dun sa may Skyway Stage 3. Yun, no? Yun. So as you can see dito, itong ginagawa nila dito sa may Quirino Ave extension, after doon banda ay lalagyan nila dito. I'm not sure kung hanggang dito sa may bandang intersection yung dulo ng rampway, pero parang tatagos pa hanggang dun sa unahan. So yun, we'll see. Tingnan natin kung hanggang saan yung rampway na yan or saan yung dulo nya, kung dito ba or dun sa may bandang dun sa may unahan.